Inyo bola! Inyo bola! Inyo bola!
See?
namin ang pang the best kid sa jacket. Ha? Ang galing nyo. Sige no. Coach, thank you so much, Coach. Picture sa mo! Ha? Gabi nga. Yo mga kulot, namin ka ang pang. Sabi sa bigid, the best kid. Kagala pala ako sa ano. Shout out! Shout out! Shout out kay Jiro! Shout out kay Bubert! Ah!